simbahan dito po sa Lingayen, the capital of Pangasinan. Yan o, tinitingnan ay tinatanggal nila yung mga tumubo-tubo sa paligid ng simbahan. Ang taas, grabe, nakakatakot naman. Kwanto may kin guys sis? Stand mo? Oo. Siyempre, stand ko kasi magalaw yung kamay ko kasi. Stand mo?
Tapos na pala sis. Wala pang 15 minutes. Baka kanina pa sila. Baka pa sa masyado ng mainit siguro. Oo nga. Bakit yun? Di ba? Hindi na tinapos? Oo. Ay, initan na siya. Baka nag-trim lang yata sila. Ha? Nag-trim lang. Tapos na guys ang cleaning time ng simbahan ng Epiphany of our Lord Co Cathedral, Paris. Dito po yan sa Lingayen, Pangasinan. Ayan yung plaza. Yan po yung plaza ng Lingayen. Ayan, nakikita nyo yung malaking malaking buyog. Ayan o. Nagaya ng bago. At dyan naman yung munisipyo ng Lingayen. Ito yung bagong tulay. Project pa yan ni Batawel. Ex-Mayor Batawel. So ayan guys, thank you for watching.